up, everyone? Welcome to Boys After Dark. This is the podcast where we talk about anything and anything. Topic natin ngayon, pero medyo simple lang naman. Truth or honesty. Tayo, tama ba yung kinuha nilang cast dito? Hoy, honest naman ako, hindi ba? Tama. Minsan naman, oo naman. Yung topic natin, truth, di ba? Ano yung definition nyo ng truth or honesty pagdating sa relationship? Gaano katotoo dapat pag sa relasyon? Good question. Oh, Aljon, since ikaw yung baby boy natin, simulan mo na. Hindi na ako baby boy dito. Ay, wow! Wow! Sumasagot ka na sa amin ah! Ang honesty para sa akin, yung parang, di ba minsan, di mo naman kasi tinanong eh, parang gano'n. Parang kung feeling mo, masasaktan siya, dapat hindi ka magtatakas. Paano kung di naman ganun ka big deal, tapos masasaktan pa din naman siya? Tulad naman. Paano ba explain yun? Pero nagagets mo ba? Like, Gets ko naman. sobrang maliit na bagay lang, pero alam mo yun, pag sinabi mo, Kasi ending away pa din, di yung ba? problema doon, kapag nagpapatong-patong na yung mga maliliit na lies or maliliit na bagay na tinatago mo, lalaki din yun in the long run. Siguro, depende rin sa tao yun. Depende yun sa karelasyon mo kung gaano kalawak yung pag-iintindi niya ng mga sitwasyon, di ba? Kapag ex mo, nag-text sa'yo, "Hi, I miss you." Ay, Sasabihin mo ba yung jowa mo? ako oo. Ako din ako. Talaga ako hindi eh. Papatayin ako eh. Ako din eh. Kasi dapat yung mga ganun, dapat Sana casual may na usapan na lang siya eh. Oo, Hindi na siya dapat big deal. Wag big deal. Wag yung parang, babe, Kung wala ka naman ginawa. nag-text kasi sa akin yung ano ko eh. Tawanan mo na lang dapat. Alam mo, nag-text sa akin si ano nung isang araw, si Heavy. Ay, Ay! Beer pong muna tayo! Walang mabiblip pa. joke lang! Joke lang. Ibe-bell mo ba yan o hindi? So ano to, display? Laro na ba Ano tayo? maglalaro? Ano, maglalaro ba tayo? Binabanggit ka ng pangalan eh. Explain ko lang yung yung game ng beer pong. Pinaka-basic lang naman, alam niya naman eh. So pag naka-shoot, shot. Pero may mga consequence tulad nito, may suka sa loob. Talaga ba? Suka. Oo. Kami nga. Wag mo silang Ah, biruin. tulad ito pala. Tol, isa pa! Isa pa! Isa pa, please. Hindi Hindi, kaya mo yan, kaya mo yan. Kaya mo yan, Anthony. Boy, sorry, kaso kalahi ko kasi ito eh. Aljon, dito ka na, para hati-hati tayo, Aljon. Walang samaan ng loob. Sama ng loob. First try! One down! Ubusin? Ha? Ubusin? Oo, ganun talaga. Go Jay, go Jay. Tingin ko na may suka. Parang isang baso na to. Kambi, zoom in. Kung mukha ni Zoom. Abot ba tayo? Baka magsuka. Bayad mo muna bago ako magtanong. Patay! Kanina napag-usapan na natin, pero ito vice versa yung tanong. Kung yung girlfriend mo naman, ikaw naman sa kanya, kumbaga ikaw yung naglalay. Or white lies. Kasi white lies Hindi. Kunyari like, Parang may rason gimmick ka kayo naman. ng mga tropa niya, mag-GB kayo. Alam mo ba yung GB? Bata. Ano ba yun? Bata. Hindi, gimmick with barkada. Gimmick. Or gimmick. Paano pag hindi pumayag? Yun na lang. Well, depende sa balak mo. At kung sino kasama mo. Kasi yun lang naman titignan ng girlfriend mo, di ba? Ano ba balak mo? Oh, hindi. Ganun talaga. naman. Kasi kapag lalabas ako, ang unang tanong niya, sino kasama mo? Ito. Sasabihin ko, lahat ng mga chicks dun, di ba? Yun ang kasama mo. Ito kasama ko. Ito ang kasama mo. Ako siguro depende Malinis kasi ba to? kung tiwala talaga sa iyo yung kapartner mo. Min papayagan ka naman eh, di ba? Kung alam mo nag-update ka talaga, time mo okay naman sa kanya, tsaka may tiwala siya Paano sa'yo. pag ayaw niya? Paano ba nga pag ayaw niya? Bakit ayaw niya? Ayaw Di niya. ba? Bakit? Kung may dahilan siya na valid, edi sige. Pwede. Ano po, dahil mahal kita, Consider mo I pa. Pero will kung listen wala- to you. Kung insecure ka lang sa isang kaibigan ko na sinabi ko na sa'yo na tropa na, pack yourself. Magano ka ba? Tugasan mo. Pero for me parang ideal yung relationship naman na yung sinasabi mo. Sasabihin mo lang naman eh, kung sino kasama mo. Parang ano siya, yung ipapaalam mo lang pero hindi ka magpapaalam. Magpapaalam. Ako mag-go pa din ako. Bakit? Depende siguro. Kung mahal na mahal mo naman siguro yung babae. Parang mag-a-adjust, parang gano'n. Anthony the lover. Depende sa girl, depende sa sitwasyon, Depende sa depende sitwasyon. sa relationship. Ito, random spin-off question. Naiinis din ba kayo sa mga guys na nagdadala ng jowa sa boys night? Ako hindi. Ako, nakpipi ko lang kayo, sasapakin ko sila eh. Depende Boys kung- night Oh, ko eh. easy ka lang! Easy ka lang! Hindi, I mean like, kasi di ba boys night? So nagpaalam na, bro, boys night, poker, drinks, everything, whatever, normal stuff. So yun, di ba? Tapos darating siya with the girlfriend.
So, mag-iiba yung buong dynamic ng gabi. Yes. Tsaka may mga bagay na pinag-uusapan ng mga boys. Mapipilter. Ah. Parang mapipilter na Kasi, siya. alam mo naman yan. Hindi, parang sa mga girls din ganun. Parang Jake Pag mga babae magkakasama. Hinayaan mo rin naman sila. Pero kasi, di ba, kung boys night, tapos kung alam ng babae kung ano yung boys night, hindi siya sasama. May mga ganun pagkakataon, di ba? Kung meron kayong girlfriend, tapos may mga kabarkada kayo or family member na ayaw sa kanya, sasabihin niyo ba yun sa kanya? Parang, anong point? Pero kayo, anong take niyo? Oo. Bakit? Siyempre, paano pag gano'n na, kita-kita sila if ever ba? Awkward nun. So, Tama. mas maganda may mag-adjust sa kanila. Kasi kung hindi nila alam na hindi pala nila gusto isa to sa. Di ba? Awkward yun. Di ba parang iisipin mo muna kung if your barkada doesn't like her for a person, as a person, or doesn't like her Oo, for you. kasi kung di naman valid, parang nakaka-offend Diba? din minsan eh. Kung hindi niya trip yung tao, hindi niya trip. Hindi mo sila magsasama, di ba? But if he doesn't like her for you, different question na yun, di ba? Maybe the girl's too young, masyadong party, baka may mangyari, blah blah blah. Eh di okay, valid reason yun. Pero hindi mo sasabihin sa girlfriend mo. Depende rin. Ako siguro hindi ko sasabihin. Kasi parang feeling ko, trabaho ko na yun para I'll make Ayusin. them love her more. Parang ganun. Parang, baka masasaktan lang yung girlfriend ko pag Hindi mo sasabihin? hindi ko sasabihin. Ba't di mo sasabihin? Parang, Okay. kaya kung i-convince yung family or barkada ko na mahalin pa siya. Ako personally, di ko rin sasabihin. Kasi parang magiging uncomfortable yung girlfriend ko. Eh kung magustuhan man nila, kung sino talaga yung girlfriend ko. Ayoko naman magbago yung girlfriend ko for the family. Magtiwala man lang sila kung sino yung gusto ko. Diba? At least makilala man nila. Kasi if ever, ako yung mas may kilala sa girlfriend ko kaysa sa pamilya. Pero meron talagang ganun pamilya, no? Like Yung parang sobrang strict, no? super. Hindi strict yung word eh. Parang yung word na parang masyado silang intrusive. Ako naman, same with Jay, hindi ko sasabihin. Baka mailang yung babae kapag nalaman na, uy, ayaw sa akin yan. Hayaan ko ma-discover siya kung sino siya. Pero at the same time, bibigyan ko siya ng hint na parang, uy, ganito yung pamilya ko, ganito. Para may idea siya kung paano siya dapat na parang, Yung approach niya. yung gano'n. approach niya. Yun. Point Ah, naman. get. So parang kumari you're going to family dinner, parang, really? You're gonna wear that? Mga ganun. Without Mga ganun saying hints. they don't like you. Dress. It's Ganun. better Parang than, ayaw you know what, nila my na- parents fucking hate slutty clothes. Can you change your, ano na? Parang It's ganun. better yung Indirect- subtle. indirect Ganda. way. Ang ganda na sagot ko yan. Naiyak ako dun. Nayak na ako. Pang MMK yan, bro. Ah. Siya tayo lahat, siya tayo lahat. Thailand. Ito na si shot ko may ice. Alam to. nyo, di nagagalaw yun. Galawin mo. Para, Ano? Hindi pala ikaw nakaisip eh. Ikaw gumawa. Gusto niyo bang umabot sa next episode, guys? Kaya natin yan. Sabay-sabay na tayo. Sabay-sabay na tayo. Di ba ba Kaya yan? mo na embutido. Eh para saan to? Mamaya yan. Pag sino na Mamaya tayo. ulit Special ano yan? Wait, Special tequila party. yan. Pag natapos na to. Oh, cheers muna. Oh, cheers! Para sa Cheers, lahat cheers. ng mga sane girls and sane guys. Yes, sir. To happy relationships and happy lives. Tama yun! Tama yun. Masyado ka excited sa lies, ha, bro? Next Okay, question. yan na. Ito. Paano naman kung nag-lie sa'yo yung partner mo or may tinago sa'yo? Naku, pag nagdi-delete ng message, putya, wala na yun. Ayoko na. Hindi, magbigay ka na, magbigay ka ng example na parang, Kunyari. May sinabi siya kunyari na parang kaibigan niya lang. na ano, may something na sila. Kausap niya. Kausap niya. So may something na. May something na. Aba, ewan ko. Pero yung feeling ko. Ano to, sitcom? Siyempre meron. Kahit in general, may tinago sa'yo or nagsinungaling sa'yo. Anong Ikaw, Aldo. opinion niyo about it? Ako depende sa kung gaano kabigat yung tinago sa akin. No. Nagdi-delete ng message. Anong... I-confront ko muna. Tatanungin ko muna ng maayos. Paano? Gawin mo sa camera. Tira na namin Ay, dito to, na ah. lang. Gawin mo Tira sa na camera. namin. Paano yung maayos? Ganun. I deserve an explanation. Ay, Okay. I deserve an acceptable reason. Oh! Lasing na nga! Umi-English na pag ganun. Yan na yun. Hindi, kayo ba? Oy! Kayo ba? Ayun. Ano ba? May experience ako dyan, okay. Sige. May kaibigan siya. Sabi ko, sino ba yan? Ganyan. Sabi ko, pati nga ng message. Huwag na. Bakit? Titignan ko lang naman, wala namang ano. Pagtingin ko, good morning, kumain ka na ba? Ano to? Sino ba yan? Sino ba yan? Ibi-blip naman to eh. Ibi-blip naman. Initials. Sabi ni, Siya mismo nag-vape. sabi ni, okay. Ayaw Tapos, ano nangyari? Nagalit ako.
Ay. Tapos, ang ending, ako nag-sorry. Kasi marupok ako eh. Ready, sabi ko okay, sorry, nag-isip ako na masama. Pero, turns out na parang tama. Si Ashley ba yan, bro? Okay, so ang ano ko dyan, may experience ano ko dyan. Best friend ko, as in like, since kababata, like legit, football teammate ko pa siya from age 5 to 13. First love ko, pumunta ako na Pilipinas ng 6 months. Para lang to understand the culture, para matuto ng Tagalog. Pagbalik ko, sila na. Oh. May tanong ako sa inyo guys. Ano ang pinaka-unforgivable na... Tanong ko yan eh! Binasa ko lang! Binasa mo ba? Binasa ko lang! Back to you, Anthony. Ano yung pinaka-unforgivable moments niya? Yung ayaw niya ng, hindi na ako makapatawad. See you next time. Ganon. I mean, feeling ko yung una talaga yung cheating. Tayo na ba? Oo, una yun. Yung having sexual intercourse with another man. Obviously, you guys should know that that is wrong. Nangyari na ba sa'yo yan? Hindi pa naman. Sana naman hindi. Diba? Ayoko namang maranasan yun dahil kahit sa mga pelikula lang na napapanood ko, parang nararamdaman ko agad yung eksena eh. Ay, dapat Diba? maranasan mo, Anthony. Bakit ko pa kailangan ranasin? Ha? Sira ulo ka ba? Grabe naman yung dapat maranasan. Hindi. Sana hindi, sana never. Sana hindi naman, tol. Well, Masyadong masakit, tol. Para din sa lalaki naman. Kasi, ako hindi ko naman ginagawa yung ganun. Siguro yung sa akin sa unforgivable moment is yung after namin mag-break, after a few weeks, may bago na. Ano nga, 3 months rule ba yun? O 6 months? Ano ba yun? 3 months. Hindi, ganyan lang kasi yun. Like, if you break up with someone, kasi, I know this dahil yung isang close na friend ko, medyo malala yung sitwasyon, so wala akong babanggitin na pangalan. Pero yung isang close na friend ko, yung girlfriend niya ng 7 years, iniwan siya ng biglaan. Pero hindi para sa iba, sa pinsan niya. So pinsan niya na mas matanda, tapos wala pang 1 week, nagpaparada na sila na kami na, gumaganyan-ganyan. Oo bro, malala. So yung tropa ko, lumipat siya sa States. Hindi niya kayang makita yun. So yan yung pinakamalalang ano, like, swear to God. Kapag ikaw yung nag-cheat or nag-iwan, bigyan mo naman ng grace period yung lalaki na para, di ba? Actually. So sa susunod na relationship mo, Lalaki man o babae? Anong susunod na relationship? sasabihin Susunod na relationship. Abangan! Kaya na, kung may lessons ako sa mga relationships ko, never to fucking date someone in the industry, bro. Huwag nyo i-cut yan, seryoso ako dyan. Okay lang yan. Mahal ka namin. Mahal ka namin. Sino ba yan? Kung kailangan mo umutang, dito si Aljo. Dahil dyan! Dahil dyan! Shot tayo. Teka. Alam mo, kumalma muna tayo mag-shot. Ikaw, alam mo, ikaw. Pero totoo yun ha. Ganon, sa industry. My goodness. Okay, kumalma muna tayo kasi medyo malala kasi yung pinag-uusapan nating mga pagkakamali sa relationships. Yeah. Okay, may question ako na mas light para gumaan naman yung usapan natin. Okay, so let's talk about, di ba, binanggit mo kanina yung white lies. Yes, sir. So, what's, in your opinion, the most or the best white lie na hindi makakasira sa isang relationship? Present. Okay. Teacher. Ako ito. Okay. Mag-white lie ka, sobra acceptable ito kung isusurprise mo yung girlfriend. Limbawa, Oh, may gets. may sakit ako o kaya, tapos isusurprise mo pala. Sobrang sarap sa feeling na para sa'yo. Cute nito. Oh my God. Don't mention it, I know! Okay. Kayo ba? Yun na ba yun? Ay, Si Aljo for surprises. Kayo. Ewan ko eh. Madami naman kasi madami akong my place eh. Kahit ako mismo. Ano yung paborito mo? Paborito ko matutulog na ako. Ay, pares tayo! Feeling ko the best white lie is for sure, alam mo yung kapag may rule na parang no gift rule, that is the best opportunity to get the best gift. The only annoying thing is kapag yung jowa mo nagsabi ng no gift, tapos parang sineryoso mo, pero siya hindi. Tapos yung gift na binigay sa'yo maganda. Yari ka! Tapos ikaw, Tama. gift card lang sa Zara, 20 pesos.
Tapos di ka pwede magalit kasi regalo yun eh. Oo nga eh, di ko Akala ko ba no gift? May gift card ako yun, unlimited to. Meron pa rin. Gcash ko na lang sa'yo, magkano ba yan? Exactly. Ikaw, Jay. Nakakata. Jay. White lies para sa akin, siguro yung more on, yung ganun din, surprising. Hindi, walang gagaya. Okay, wala kasalanan Hindi, more on surprising or just walk up. Ay, actually. True. Ako same kay Anthony. Sabihin, matutulog na ako. Pero hindi pa ako matutulog. Manonood pa ako ng mga videos. TikTok ka muna. Okay. Okay. Tsaka porn. What's that? Joke lang. What's joke that? lang. When we're talking about trust and honesty, truth, let's talk about trust issues. So kumbaga, I'm not gonna ask you if you guys have trust issues with shit, but I will ask you if you guys have trust issues with shit. With your relationships, if you have trust issues, what's your first reaction if they do the shit that you hate the most? Ako, feeling ko naman, kung dadating yung point na sobrang tatagal talaga yung relationship nyo, parang magkakaroon ng point talaga na magkakaroon kayo ng trust issue. Parang isa siya sa struggles or challenge nyo. So, kailangan yung pagdaanan yun and kailangan yung i-overcome. So, parang for me, magsistay ako. Pero parang mahirapan pa rin ako, syempre. Part of me, mag-overthink pa rin ako. Depende yun sa inyo kung paano nyo kaklaruhin. Magdadagdag ako. Ano? Feeling ko kasi, yung mga trust issues na yan, nanggagaling sa past relationships. Ay, ito! Hindi, kasi para sa akin, kung it's our job, kung boyfriend na tayo, for example, parang kumbaga, i-reassure na natin. Yun lang naman important doon eh, i-reassure tayo. Kasi I met someone na, yung ex ko, kailangan lang naman yun ng reassurance na walang problema, na I'm still loyal. Okay lang ginagawa ko. Paano kung ikaw yung may trauma sa past relationship mo? Kailangan mo muna i-address yung past trauma mo bago ka maging handa. True. Pumasok sa relationship. Yun Hindi yung ka dapat pwede pumasok sabihin sa ko. isang bagong relationship kapag may trauma ka pa sa isa. Oo. Kasi hindi lang ikaw yung matadama yung bago mo eh. Gets mo? It's unfair for her. You need to be ready to love yourself before you love someone else. It's that simple. So basically, yung sinasabi ni Marcos is bago ka pumasok sa isa pang bagay, kailangan handa ka munang pasukin yun. So Jello, after this episode of Truth, Honesty, White Lies, and whatnot, relationships, medyo malalim yung pinag-usapan natin. Ano yung mga realizations or learnings from this episode? Parang as long as you have respect to your partner, kung ano mararamdaman nila or whatnot, or whatever, diba? Ang importante, andun yung respeto. Mga ganun. Ikaw, Jay. Ako more on trust talaga. Parang feeling ko, if you trust someone, communication ay susunod dun eh. Mag-communicate ka lang na maayos with each other. Kahit anong mga gala yan. For example, hindi ka payagan, di ba? Usapan natin yan. Sa labas. Explain mo lang na maayos. Okay lang kami. Wala kaming gagawin masama. Tapos na yun. Magkaintindihan na kayo and meet halfway. Sa relationship, gano'n naman yun eh. Kailangan nyo mag-meet halfway. Ako din, ganun. Trusted. Parang feeling ko kasi nung nag-reconcile lahat yun. Yung trust. Yun yung kasi hindi na-earn talaga eh. Hindi na kukuha agad-agad. Talagang process eh. Ikaw. Ako, madali lang yan. For me, the main thing that I've learned is, because I've made the mistake more than 3 times in this life, it's always to be ready in moving on. Because if you're not ready and you move on and you meet some other people and you still have some ties to your past or your trauma or your pain, that shit's gonna come back and haunt you. It's gonna ruin the relationship that you've already built. So it's just about being prepared and being honest about yourself. Meron pa sa relationships industry. Oo nga, and to never Yung sobrang tiin mo kanina. sa lahat ng mga manonood na batang artista o gusto mag-artista, huwag kayong mag-date ng ibang babaeng artista. Yes, sir. Yes, sir. Baka sumugod sa set. Joke lang. Wala pa lang ganon. Ajon. Ako naman, para sa akin, merong mga pagkakataon kasi talagang kakailanganin ng partner mo yung assurance. And wag mong ipagdadamot sa kanya. And matuto ka din mag-adjust. Hindi porket ito yung stand ko,
kailangan niyang intindihin. Kailangan mo ding mag-adjust for her para magkaintindihan. Meet. Mag-meet kayo sa isang line. Ganun. May nakuha naman tayo learning somehow, di ba? Eh, gano'n naman talaga dapat kahit boys night. You have to learn, you have to talk, you have to get to know more of your friends, more of everything. So, I mean, I'm so grateful that I got a Take chance to over speak na. to you, and you, my fucking boys. Cut the fucking part out. Also that fucking part, also this part out. All I gotta say is that I've had a good time, and I'm so happy that we had this episode about trust and honesty. And first of all, I gotta say thank you to Takeover Bar for having us. What a place! And it's been awesome. And honestly, great episode, right? Sir, So I thank guess you. that means see you sa next episode ng Bad Boys After Dark, baby! Oh, shot! Ano yung shot natin? Shot ba yan? Ito. Shot para sa last. Dudura ko na lang to. Shot para kay Ashley! Para Gago! Nanalo kami! Nanalo kami! Kanina pa sila talo.